Hello guys, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay kung paano maglagay ng tag sa video. Bakit nga ba kailangan nating maglagay ng tag sa ating mga video? Itong tags na ito ay nakakatulong sa ating mga video para maparami ang ating mga views. Kasi kapag naglagay po tayo ng tag sa ating mga video tungkol sa ating palabas, madali po tayong mahanap ng isang nagse-search sa search bar. Madaling lumitaw ang ating mga palabas doon sa hinahanap nila na pwede nilang panuorin. Kaya mahalaga po ang paglalagay ng tags. Simula na natin guys. Pumunta tayo sa YouTube Studio. Ito po siya. I-click natin yan. I-click po natin itong tatlong guhit sa kaliwa, sa taas. Ito po siya. Ayan. Ito po ang lalabas. I-click po natin itong videos. Meron akong video na dito na hindi pa nalalagyan ko ng tags. Ito siya last January memories. Wala pa siyang tags. Lagyan natin siya ng tags. Kapag nandito na po tayo sa video, nalalagyan natin ng tag, i-click nyo lang po itong lapis, yung nasa taas. Ito po yung edit. I-click natin yan. Tapos, scroll lang natin siya pataas. Ito po yung sulatan ng tags. Nakikita nyo po, add tags. Dito po tayo maglalagay ng tag. I-click natin. Pwede na po tayong magsulat dito ng gusto nating tags na naaayon sa video. Halimbawa, ang video ko ay tungkol sa memories. Maglagay tayo ng tags na hashtag best tourist spot in Batangas City. Yan, meron na tayong isang tag. Next ko na ilalagay na tags ay syempre, hashtag yung pangalan ko naman. Iris pa BR. Koma. Yan, ganyan. Nilalagay ko palagi sa tags ang pangalan ko para madali din siyang isearch sa search bar. Ang sunod ko po na ilalagay na tags ay, dahil kami ay nagpasyal sa Monte Maria, ang ilalagay ko na tags ay hashtag Monte Maria. Monte Maria, Batangas. Click nyo lang po itong coma, tapos yan, ganyan. Ganyan po ang lalabas na mga tags. Para kapag may nag-search ng about sa Monte Maria, pwedeng maglabas yung video ko sa kanyang pamimili ang panuorin. Ang sunod ko po na ilalagay na tags ay magandang pasyalan sa Batangas. Magandang pasya Land sa Batangas. Click lang po ulit yung coma, then ganyan na po ulit ang lalabas na tags. Para kapag may nag-search sa search bar kung ano ang magandang pasyalan sa Batangas, pwede ding lumabas yung video ko sa kanyang pamimili ang panoorin. Ang sunod ko po na ilalagay na tags ay hashtag family banding. Click lang po ulit itong comma. Then, ganyan na po ang lalabas. Para kapag may nag-search din, search bar ng about sa family banding na pwede nilang puntahan, pwede ding lumabas yung video ko sa kanyang pamimili ang panunooren. Pero dapat yung tags natin ayon din sa ating palabas. Ang sunod ko po na ilalagay na tags ay hashtag vlogs dahil ang video ko na ito ay vlog kaya ilalagay ko din po ang vlog. I-click lang po ang coma. Yan. Ang sunod ko po ulit na ilalagay na tags ay hashtag Pilipino YouTuber. Dahil ako ay Pilipino YouTuber, kapag may nag-search ng tungkol about sa Pilipino YouTuber, pwede labas yung video ko sa kanyang pamimili ang panuorin. Ang sunod ko po na ilalagay ay hashtag Me Memories. Nilagay ko po ang hashtag Memories kasi ito yung nasa title ko. Para kapag mayroong nag-search ng about sa Memories na video, lalabas din yung aking video sa kanyang pamimili ang panoorin. I-click lang po ang koma. Ang sunod ko po na ilalagay na tags ay hashtag. Ilagay na rin natin ang city dahil dun kami pumunta sa Batangas, kaya nilagay ko siya na Batangas City. Para kapag may nag-search sa search bar ng about sa Batangas na pwede niyang panoorin, pwede ding lumabas yung video ko sa kanyang pamimili a panoorin. I-click lang po natin itong hashtag para siya ay tumaas. Ang sunod ko po na ilalagay na tags ay hashtag Filgrimage at Monte Maria nilagay ko po itong pilgrimage at Monte Maria. Kasi yung pinuntahan namin ay simbahan. Kaya pwede din siyang puntahan ng mga turista na nagbibisita sa mga simbahan. Kaya kapag may naghanap sa search bar ng about sa mga simbahan na pwede na bisitahin, para lumabas din ang video ko sa isa sa pamimilian nilang panoorin. I-click lang po ang coma para tumas ulit siya. Ang sunod ko po na ilalagay na tag ay hashtag Monte Maria Shrine. Nilagay ko po itong Monte Maria Shrine kasi ito naman talaga ay pasyala ng mga mahilig magbisita sa mga simbahan. Kaya kapag may nag-search sa YouTube or sa search bar ng magandang puntahan nila na simbahan, lalabas din ang aking video. Kaya i-click lang po natin itong coma para tumas ulit siya. Ang sunod ko po na ilalagay ay hashtag pilgrimage chart pilgrimage charts in batangas in batangas city i click lang po ang koma. guys i hashtag din natin ang uh, hashtag barangay pagkilatan batangas City. Nilagay ko ang barangay Pagkilatan, Batangas City kasi pag may nag-search ng tungkol sa Pagkilatan na mga magandang pasyalan doon, pwedeng lumabas yung Monte Maria na video ko. Kaya ilagay na rin natin yan. Click lang po natin ang coma para tumas ulit siya. Try natin i-search yung mga ginamit nating tags dito sa isa kong account. I-search natin ang Monte Maria Batangas tapos, i-click natin. Hanapin natin kung mag-a-appear yung video ko. Ayan na siya, guys. Ito na yung video ko. Gamit ang tags, madali siyang ma-search. Kaya, ganun ang kahalagahan ng paggamit ng tag sa ating mga video. Nag-appear na siya sa pwedeng pamilya na panuorin about Sat Monte Maria. 'di ba? Kaganyan lang po kadali guys ang paglalagay ng tag sa ating mga video. Try tayo mag-search pa ng isa. Monte Maria Pilgrimage Place. Tingnan natin kung lalabas yung video ko sa mga pamimili ang panoorin. Ito siya guys, oh, lumabas siya. Ito siya, oh, last January memories pilgrimage. Ganyan kahalaga guys ang paglalagay ng tag sa ating mga video para madali siyang mahanap ng isang nagsisearch sa YouTube, sa Google at kahit saan pa mang website. Kasi Lumalabas yung ating mga videos sa mga recommendation na tungkol sa title na sinesearch nila. Kaya huwag nyo pong isa walang bahala ang paglalagay ng tags. Lagi po kayong maglagay ng tags sa tuwing mag-a-upload po kayo ng inyong mga video. Ganyan lang kadali guys effective ang paglalagay po natin ng tag sa ating mga video kasi yung video natin napapasama sa recommendation na pwedeng panoorin ng viewers tulad nito nag hashtag ako ng hashtag Montemaria pilgrimage place nung sinerge ko siya sa search bar gamit itong isa kong ninja na search siya ito na siya pero pinakahuli-huli siya sa pamimilian kasi bago lumabas yung video ko, marami pang pwedeng pamilian pero at least nandito siya sa pwedeng pamilian ng viewers. O ba diba? ganyan lang kadali guys ang paglalagay ng tags para yung ating video ay madali siyang mahanap. Isishare ko na rin sa inyo guys. Tulad na lang nung isa kong video na nilagyan ko ng tags. Yung sa Mingyu Jelly naman. Naglagay ako ng tags doon na paano go mawa na mango jelly. Kapag sinerts ko ito sa search bar at clinic ko, try natin hanapin kung mag a yung aking video na paano gumawa ng mango jelly. oh, ito na siya guys. O, mag appear siya sa mga video na pwedeng panoorin kung paano gumawa ng mango jelly. Ito siya o. Ito siya. Kaya, mahalaga talaga na meron tayong tag sa ating mga video para madaling mahanap ng viewers aling palabas ang gusto nilang panuorin tungkol sa paggawa ng mango jelly. Pero, panghuli siya sa mga recommendations dito. At least, kahit pa paano, napasama siya dito. Kahit parang pang siya sa recommendation, di ba diba? Kaya, mahalaga talaga ang paglalagay natin ng tags. Sana makatulong ito sa inyo, mga kapatid ko sa YouTube. At Huwag na huwag ninyong kalilimutan ang inyong mga tags, ha?